5. Okay, game na. So, ganun. 1, 2, 3, 4, 5. Tama ba 1, to? 2, 3, 4, 5. Tama? Yes, tama yung kay ma'am. Sige ma'am, dahan-dahan nyo lang ipasok. Ayun yung video. Ganyan? Okay na to? Kaya pa ipasok ma'am? Okay. So, welcome back to my vlog, and for today's video, COVID-19 antigen test naman ang ating gagamitin. But this time, it's a self-test kit. O, diba? Yes, you heard it right. It's a self-test kit. Ikaw mismo yung gagawa. So, tara. Samahan niyo na kami mag-test kit. Ang first step is scan to call a nurse. O, scan mo muna to call a nurse. Yung assistant ko, scan niya muna itong QR code para nga tumawag ng nurse. So, ayan, ang kakaiba dito sa antigen test na to, it's a painless nostril swab. Okay. So, nostril lang siya, hindi siya yung sa ngala-ngala mismo. So, ayan, excited na akong itry. Yun, thank you so much, Angel Day, for recommending this. Wow. I mean, ayun, it will make our lives easier, lalo na pag nagpa-party tayo. Wow, party! I mean, pag mag-get together, lalo na ngayon Christmas, o diba, syempre sa mga health conscious, at basta to make sure lang na negative tayong lahat. We're gonna take this one, instant test. It's also 15 minutes lang siya after niyang makolect yung samples from your nostrils. So, waiting lang kami sa nurse at ang tagal ng assistant ko. Actually, nakuha lang din namin to sa friend ni Angel. So, friend of a friend. And, nakita ko rin doon sa marketplace. Meron din. It cost only 650 pesos. So, yan. Waiting lang for the nurse. Medyo matagal lang siyang i-contact. But, yes, she's in. Good evening, thank you for calling Teletest. Hello. Ayan. Ayan. Papa, swab. Dalawa po yung pasyente nyo. Okay lang? Okay lang. Ay, no problem. Sige. So, ano po reason bakit kayo mag-intake ng antigen test today, sir? We have an event na attendan for tomorrow and it's requiring swab test na na ito. Yan. Kailangan, sir, ng medical certificate. Not- Update na sa VPAS. Ano na lang. Ayun, meron na akong ballpen, tissue, And alcohol. Alcohol. Oh, tissue and ballpen. And nurse. Ayan, okay. Si nurse, lab ex Ayan, nurse. last day ko na sa lab, then joke lang. Anyway, okay, so before tayo mag-start, mag-disinfect muna tayo ng kamay using alcohol. Okay. Ayan. And then, buksan na natin yung box ng antigen kit. Unboxing. Meron pa. Unboxing tayo. Tapos, ito lang yung nakikita ko. Ayan, 3 items. 3 items. Yung kay ma'am, antayin ko na lang yung kay ma'am. Sige. Kapag isa lang. Char. Padala tayo niyan bukas. Magkagad. Ayun. Yan, 3 items. Yes, 3 items. Okay. Pa-check naman po yung diluent. Kung meron laman yung container. Oh my Nasa God, mixing pag box walang po siya. laman, Char. Diluent bottle. Oo. Ayan. Minsan kasi nag-evaporate yung laman kaya kailangan check natin. Okay. Ito. Ayan yung camera. Ayan. Ito pa rin ka. Okay. Ito. Ay, ito pa rin. Okay na siya? So next po. Opo. Ay, pwede na po yan. tama lang na medyo konti lang talaga siya? Oo, konti lang talaga yung laman yan. Okay. Next, buksan natin yung silver packet. Silver packet. Ano laman na ito? Ayan, may lamang Colloidal booklet na sir tube. sa loob. 5 million. Char. Deal or no deal? Okay. So, ito parang... okay. Ang ganda. So, dito ba ilalagay? Okay. And then, sa front cover, palagyan na lang ng name, date, and time. Name, date, Today po is October 29, ang oras 6:10 p.m. 610. After nito, didispose na siya? Ganon? Oo sir, after gamitin. I see.
Pagka kunyari, nurse, kailangan ng medical certificate, paano yung processing nun? Okay, first ma'am, dapat yung test kit mo or yung kung kailan ka nag-test dapat within 3 days makapag-request ka ng medical certificate. Sa inyo din? Opo, sa amin. And then, kailangan picturean nyo to na malinaw. Kailangan kita yung name, date, time, pati yung result. Okay. Name, date, time, and result. Tapos, inform nyo lang kami na kukuha kayo ng medical certificate. I see. Paano namin kayo i-inform? Pwedeng i-scan nyo yung QR code or meron kami number dito eh. So, gusto nyo makukuhanin, ma'am? Okay, yung kaninang nandun sa may waiting room. Tama? Ayun, oo, yun. Yun mismo? Okay. May number doon. Yung kanina na dapat So, tatawagan natin. Okay. Nakuha nyo yung number? Hindi. Hindi, okay. Ganito po, ma'am, kuhanin nyo 0931 09 31 31 942 942 7,000. 7,000? Opo. 7,000. Okay. 0931-942-7000. Okay. And meron pa mas madali dyan mamaya. Mag-i-email ako sa inyo. Okay. Nandun na email. lahat ng instructions. Ayun yung Sige. pinakamadali sa lahat. Okay. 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 Anyway, sana tayo na yun to. Meron na punta name, date, and time. Oo. Okay. Next naman po, kuha tayo ng tissue na malinis. Tissue na malinis. Okay. So, ang gagawin po natin, sisinga tayo ng 3 beses, no? Tapos, wag tayo magpupunas ng loob ng ilong kasi kukuha tayo ng collection sa loob ng ilong. So, singa lang talaga siya. Okay. Pero yung sa labas dito, pwede punasan. Okay. Kasi baka may lumabas tumulo. Pwede punasan naman yan. Sige. Okay lang yung sa loob. Game na? Okay po. Okay. Okay. Next. Sige po, discard nyo muna yung tissue, then mag-disinfect ng kamay using alcohol. Ay, shucks, nahulog. Okay. And then next, kuhanin po yung nasal swab. So, ito na po yung pinaka-crucial na part ng testing natin, no? Okay. Magkakaalaman tayo kung gaano ba talaga kalalim. Oo, kasi kino-compare nila sa RT-PCR. So, para malaman natin, ito na. Sige nga. Ito na. Ito na yung time para malaman natin. So, sa likod po niyan, may blue arrow. Doon tayo magbubukas. Huwag mo hawakan Sige, yung- sabi mo na ibalik. Nalbuksan. Hindi, dito ko nabuksan. Ayan. Ayaw nga. Ay, hindi, peel here. Tama. Tama yung nabuksan ko sa lip. Yan, tama. Yan. Ah. Ayan. Then, sa upper portion ng nasal swab, malapit sa may cotton, usually meron dyan notch. Ah. Pero sa iba, dito sa gitna. Yung sa inyo ba, nasa taas? Nasa Sa gitna. Okay. So, hindi ganyan kalalim. Ganito po, magsusukat po tayo gamit yung pointer finger natin. So, yung dulo po ng pointer finger tsaka dulo ng nasal swab, pagpapantayin nyo lang. And then, yung first line ng pointer finger, dyan nyo po ipapantay yung daliring ipangahawak natin sa nasal swab. So, approximately nasa 1 inch po yung depth. Ito. Poko na. Yan. Ayan. Yung maliwanag Sa point, yung Ayan, tama dito naman, ng ma'am. kanto. Yan. Okay. Yan, okay. So, itong daliring pinangahawak natin, magsisilbing stopper to, no? Okay. So, sabi ko sa inyo kanina, mas may control dito compare sa RT-PCR. Okay. So, ito, pag pinasok sa ilong, dapat itong nasal swab tatama sa nostril. And then, pag nasa loob na, iikot mo lang sa nasal wall 5 times. Okay. Then, sa kabilang butas, ganun din, 5 times din. Okay. So, tig-5 bawat butas. Dapat didikit yung daliri sa nostril. The only exception lang, pag meron ng tawag dito, pag may Dugo. resistance na, huwag mo nang i-push kasi baka mamaya tumugo naman yung ilong. Okay. Pag may resistance lang, pero pag kaya pa, sige, go. Okay. At wala bang duguin ang ilong sa inyo? Kasi kanina may na-encounter akong duguin yung ilong eh. Hindi. Wala naman. Hindi naman hindi ko nagtakot Baka lang kasi may madaling dumugo sa inyo. So pagka ganun, huwag na nating todo yung pasok. Okay. Okay? Game? Okay na? Game na? Game na daw. Sige.
Natin namin yung bilang mo. Pag ready na kayo, at naglilima bawat butas. 5. Okay, game na. So, ganun. 1, 2, 3, 4, 5. Tama ba 1, to? 2, 3, 4, 5. Tama? Yes, tama yung kay ma'am. Sige ma'am, dahan-dahan nyo lang ipasok. Ayun yung video. Ganyan? Okay na to? Kaya pa ipapasok ma'am? Hindi ko na kaya. Sige, okay lang. Sige, kung di na kaya. Tapos ibibilugan. Tapos iikot sa nasal wall ma'am ha. Gaganon mo. Okay. Naku ka. Bahinga ko. 1, 2, Okay na yun? Okay, sa kabilang butas. Okay na. Okay ka na? Okay. Okay na? May allergic ako. Hydride allergic. So medyo malalim din. No? Malalim, Kahit oo. paano. Compared to sa RT. Nakapag-RT-PCR na kayo before? Hindi, Oh my Saliva test lang, saliva test. Okay, next po kuhanin natin yung booklet. Okay naman ba yung ginawa ko? Sure na ba yun? Lalim nung akin eh. Okay. Kaya ko po kayo pinapasinga kasi meron tayong secretion sa nasopharynx. Okay. So para ma-push yun, kailangan mapunta dito. Kailangan suminga. Okay? So Okay po. next po, sa loob ng booklet, meron dalawang butas, no? Letter B sa baba, letter A sa taas. Okay. Ang gagawin lang po natin, lalagay natin sa letter B tong swab. Letter B. Tapos, slide lang natin papuntang letter A. Yan. Maliwanag po. Ayan. Ayan, tama yan. Tama. Ito? Alright, tama. Opo. Next, sa taas ng letter A, may sticker cover. Peel off na lang po. Tapos, And then, after ma-peel off, ilagay po sa flat surface ng nakabukas yung booklet. sakit na Nakabukas? Opo, nakabukas. Okay. Okay. Nakabukas. Next, kuhanin po yung camera ko. Nakabukas. Pala yung camera ko. Yan. Okay. Okay po. Kuhanin po yung diluent. Yan. Okay. Para mabuksan itong diluent, just twist and pull lang. Twist and pull. Okay. And then, lahat ng laman niyan, ibubuhos natin sa letter A. letter A. And then twice to the left, then twice to the right. Okay po. Then, Okay. sara na po natin yung booklet. Sige po, sara natin. Yan. Miss Jamie, Sir Clyde, tapos na ang pagtetest natin. So, anong experience? Kumusta ang experience? Okay naman. Madali lang. Madali lang siya. Madali lang, di ba? Oo. Nakakatakot na sa uno kasi syempre may sundot eh. Mismo. Pero hindi naman lahat ng sundot RT-PCR na kagad yung level. So, ito medyo mild lang to. Mismo. So, let me know pag meron na tayong umaakit na red dito sa window. Okay po. Sige. Okay, kasi pag meron Ayan na na. umakyat, doon Umakyat tayo na. mag-start magbilang na ng 15 minutes. Umakit din sa akin. Yung kay Clyde. Meron. Ayun o. Hindi, yung red. Red. Ayun, hindi mo na flat. Ganun pa. Ipa-flat ba? Oo, dapat nakastick. Stick naman. Tama ba, nurse? Dapat nakastick. Ay, nakadikit talaga. Opo po. Ayan, pero okay na yan. Tingin ko, minsan kasi minsan matagal lang talaga umangat eh. May ganong... Matagal yung flow niya. Okay. Okay. Ayan. Nag-red na, so 15 minutes? Meron kayo sir? Meron na? Meron na. Meron na. Okay, lagyan na lang ng oras dito, 6:21. 6:20. Sa baba. 6:21. Diyan. Okay, 6:21. Then, babalikan ko kayo na 6:36 para basahin yung antigen test. Okay. Okay Hindi po. ko na kayo patatawagin na since 6:20 na alangan yung oras na. So, lalagay ko lang kayo sa waiting area. Sige po. Sige. Or sa ibang room. Okay. Tapos babalikan ko na lang kayo doon ha. Okay. Okay. Sige, Ano ma'am, name nyo, sir? Ano name nyo? Ano po name nila? Don. Don. Ayan si Don. Ang Sir bait-bait Don, ni thank you. Nurse Don.
Sobrang assist. Thank you, thank you. My pleasure, sir, ma'am. See you later. Bye. Okay. Soon after. Sir Don. Sige po. Paggamit na lang po ng back camera para malinaw yung Back camera. image. Okay. Quality. Okay. Sige, sir. Pwede. Ayan. Okay na po yan. For Sir Clyde, 1 line lang, negative. And for Miss Jamie, ayan, 1 line lang, negative. Yay! Alright. So, congratulations. Question lang, pwede ba itong gamitin sa mga flights, yung medical certificate na i-release? Hindi ko sure sa international, pero hindi Sabi rin ako sa'yo. sure sa domestic. May mga Hindi, I mean yung kunyari antigen Pero test pwede result. Sa domestic yata. Okay. Tapos, pag land travel, alam ko, pag travel dito lang sa atin, out of town, pwede. Ito actually usually ginagamit ng mga... Kailangan pa ng med cert for that? Or depende nga sa establishment kung gusto pa nila ng official result? Official result, tama ba? Kung kailangan ba nila... I mean, kunyari sa mga flights na tumatanggap ng antigen test result, med cert yung hihingi namin sa inyo? Opo, med cert. Para... Pirma naman po ng doktor yung medical certificate namin. Pati ako, nandun yung name ko. So, Okay. certified po siya. So, pag tignan nila, pwede naman nila questionin kung sakasakali. Okay. So... Ano yung how many parang yung accuracy niya? Ilan yung ilang 95.06%. 35? 95. 95. Okay. 95.06%. Nice. Okay. So, yan, explain ko na rin, since ginagamit siya, kunyari may exposure ka, hindi naman porke may exposure ka, agad-agad ka na mag-test ng antigen. Usually, pag may exposure ka, magbibilang ka muna ng 5 to 6 days. Before ka mag-take ng antigen. Kasi, inaantay, ito kasi antigen test, viral load kasi ang binabasa nito. So, kung mababa ang viral load, hindi niya mababasa. And yung viral load, mapipig siya ng 5 hanggang 7 day upon entering ng virus sa katawan natin. And then, pag meron ka naman symptoms, ang bibilangin mo is 3 to 5 days. 3 to 5 days. Oo. Kasi pag hindi ka nag-test, pag premature ang testing mo, baka magkaroon ka ng false negative result. Akala mo, wala ka infection, pero meron pala, nasa incubation period na. So, accurate yung antigen as long as tama yung paggamit mo. And one more thing, kaya yung mga ibang tao kasi nagte-test agad niya for travel, So, ang advantage nun, although hindi sila, biglaan yung testing nila abrupt, pag nag-negative sila sa antigen testing, ibig sabihin, kung meron man sila kung sakaling meron sila infection, hindi sila contagious. Okay. Oo, hindi sila nakakahawa. So, ayun yung isa niyang gamit. Pang monitoring, tsaka pang detection. Okay. Yun pala. Okay, nurse, Don. Ayun. Ayun lang Okay, naman sana yung nakatulong ako sa inyo. Super helpful. Solid yun. Opo, and tawag dito, if you have any questions, mag-scan lang kayo ng Scan QR na code sa QR namin. code. Okay, Open naman po kami 7 a.m. hanggang 7 p.m. Mondays till Sundays. Nice. Sige. Okay. Okay? Thank you for Sige po, assisting us. Ayun. Thank you. Meron pa akong question? Wala na po. Wala na. Done na Okay, din. sige Sir Clyde, Ma'am Jamie, salamat sa pagtawag. Thank you Happy din. weekend, long weekend to. Happy weekend din. Bye. Bye. Bye!